kanto. Then diya may karon sa cathedral. Kampo mi dire. Gawas na pagkasalarista. So diya sa cathedral, Kan sa mini visit sa relic ni Saint John, Pope John Paul II Saint. So kita na mo inyon niya unsay forma dire. So bye. Gitre. Second Church, Baklayon. Ansa? Hindi na ba si? Second Church, Baklayon.
sa inyong naibawaan niya. 7 last. Giwaw. Giwaw. Muro sa naibawaan. Tote. Oto. Ibaw kang. Natapos. Balik, sinidang natapos na, uy. Gusto na naman ito. Mga na yung mga kwan sa unang kaya nasa side niya. Yan sa may istorya ni Maron. Natapos na. Ora? Mas makapagpapagpapag na. Kaado rin nga, Holyweek pa kayo. Tuesday, nangumpisal. Merkulis, Jan Paul II. Really? Jueves, bisita English. Bernis. Kasi nga nga? Siete palabras. Ano sa tamang nga lignom? Muhaw sa lignom. Muhaw sa lignom. Onya, pagka ugma, dyan mo man. Ulo. La! Oh my lord! Tala. Kaya nga eh. Pit! Para na ba? Color. Black Saturday. Ano sa may activity Black Saturday, no? Kaubi ko. Biko, binignit. Pero mga Chinese, oh. Yan yung kagabi eh. Pag bagos tubig na Ah, oh, bago sa tubig o kalayo, magsugat hugos. Okay, hugos. So, kuyog taan to sa cathedral later. See you! Bye! Kami po ang asasyon. Si Jesus ang nakatulog sa inyong pinahan. At ang Panginoon sa mga volunteers sa Jesus o PPCRT para sa personal responsible following na ang kasilahan mahanap ng puso o magiging sa inyong papel sa pagpunta sa mga natin o sa pagpunta sa mga Naisipan na tayo ng Panginoong Kristo. Doon sa puso ni Jesus at marunong ang tanan, sa pagkakita ng Jesus sa iyong tanan, o sa iyong tanan ng iyong pagkain, na nagpapalito, iyong sinasabi. Sa lahat ng iyong pinagay, umagas. Na kung umagas sa English na kasagot, huwag magpakasalat ng halong sa Bisaya. Ang panuntiho na naligtas sa ilang pilosopo na si Seneca, nung natatawag ng umak na tulig sa walang na si Cristo, ang iyang tumong pag-anin sa iyong mga. Dili ano sa lingway ng maglako ni Moises, kundi ang paghatag ng iyong nagkamulan o katunanan. Sumala pa ni Cristo ang pagmalimanos, dili iya sa tao, kundi iya sa Diyos. Hindi mo ang Diyos ni Cristo ang Saturday night. It's
9:30. We're here in the cathedral. Kay mo attend mi og Pagbag ko sa tubig o kalayo. oo sa matawid ko. Kaya maghugos po do ang hiling. Say, sige. Ipalang